Reeves Immigration Law Group now brings you Immigration Law on Your Side. All right, welcome to another Immigration Law on Your Side right here at PHLV Radio. Kuya Yo, nanggagaling po sa PHLV Radio Studio sa Las Vegas, Nevada. Medyo malamig na po sa Las Vegas at sa ibang uh, parte ng uh, United States po ay medyo nagsusnow na. At sabi nga namin eh, mukhang dala ni Attorney Diza ang lamig uh, ng San Francisco. Dinala niya dito sa Las Vegas kasi this evening mga kabigan kasama natin si Attorney Diza dito sa studio ng PHLV Radio. At napakaganda po ng pag-uusapan natin because you know, current Immigration law allows certain undocumented or overstayed immigrants to become lawful permanent residents, or you may mga green card, without first having to leave the United States. You know, under the 245I of the uh, Immigration and Nationality Act, or the INA, those undocumented or overstayed immigrants who had an immigrant petition or labor certification application filed on their behalf. on or before a specified date. Ay, maganda nga pala itong pag-uusapan natin yon. Kaya nandito mga kaibigan, si Attorney Flomi Javier Diza, partner at Reeves Immigration Law Group to give us an overview and the eligibility requirements to obtain a green card under 245i. So, i-welcome na natin yon si Attorney Diza dito sa studio ng PHLV Radio. Attorney, welcome po. Welcome back. Yes, magandang gabi Kuya Johan at uh, it's great to be back here in Las Vegas, you know. Um sa mga kababayan natin na nakikinig uh, during this pandemic, one and a half years na po tayo, no? Mahigit, uh, this is my second time to be here in person. It's really a great feeling to be to see you in person, of course, at uh, at here at the studio. Uh, at banggit mo nga Kuya Johan at uh, very time very important ang acting discussion ngayon about 245i. Marami ang nagtatanong sa atin because this is kind of very complicated issue ano po at uh, pagkalamin natin ngayong gabi kung ano ito ano ang importance at significance dun sa mga taong out of status o nag-overstay or who came in without inspection at ano ang mga requirements. So tutukan po nyo kami at uh, magandang maganda ang aming balitaktakan ni Kuya Johan ngayong gabi. Every uh, time na meron tayo na uh, pinag-uusapan dito sa immigration law on your side attorney sometimes pinag-uusapan natin ano pa ba ang relief nito ano pa ba ang remedyo kung baga. especially for our uh, kababayan eh, sometimes uh, they're facing a blank wall and uh, iniisip nila mayroon pa kayang remedyo itong sitwasyon kong ito so isa pala ito sa pwedeng maging uh, remedyo itong uh, 245i attorney attorney paliwanag natin sa ating mga kaibigan ano po ba itong 245i na ito Yes, uh, ang 245 I is a very important process para po makuha ng uh, uh, kababayan natin ng kanilang green card. Uh, this was passed by US Congress in 1994 for people who are here as we mentioned kanina, who have been overstayed ano or who came here without inspection. So it's it's very important for them to uh, learn ko ano yung mga procedure at mga process dahil ito po may mga cut-off dates tayong pag-aaralan. Ano uh, unang-una uh, ito yung panahon ni uh, pangulong Bill Clinton where he said na hindi man ako makapagbigay sa inyo nang uh, tinatawag na amnesty yung blanket amnesty kagaya ni Reagan na you know nandito ka before uh, 1982 you know pwede ka na mag-apply nang uh, green card pero nung panahon ho ni uh, pangulong Clinton ang sinasabi niya okay yung mga taong pumasok dito without inspection or yung mga taong nag-overstay Uh, hindi rin nila makuha ang kanilang green card because that's already, you know, they violated an immigration law. And if that's the situation, hindi sila makapag-green card. Now, uh, tandaan po natin na ang uh, getting married to a citizen is a different story, mga kababayan, dahil of course, you know, marrying a U.S. citizen, pardons yung overstay po ninyo. But for purposes of other uh, basis for green card kagaya po ng employment or kagaya po ng mga preference category ano po na hindi na po kayo qualified or eligible dun sa immediately available visa kagaya pinatisin po kayo ng magulang nyo that you know over 21 na po kayo at nagkintay po kayo ng taon at overstay kayo you are cannot adjust status in the US kung hindi po kayo subject ng 245i So kung hindi subject ng 245i, eto yung kailangan umuwi muna sila and then uh, you know all the process an attorney. Yeah, very good question Kuya Johan kasi hindi naman ibig sabihin na, na hindi sila subject ng 245i wala nang pag-asa sa kanila. Mm -hmm. So halimbawa, pinetition po kayo ni nanay nung uh, more than 10 years ago, right? That, that, that was 20 uh, 2011 lang. Right? Wala doon sa cut-off date ng 245i na yan at naging available na yung visa. At syempre, as we mentioned, wala kayong 245i at nag-violate kayo ng status, you cannot adjust status in the US. Now, ang gagawin natin ay i apply kayo ng, ng uh, unlawful presence bar yung, yung provisional waiver na napag-usapan na rin natin dito sa mm -hmm. ating programa where petition kayo ni nanay you know intend maging available yung visa and then bago po kayo umuwi sa Pilipinas mag-file po kayo ng 601A ito yung unlawful presence bar you have to prove that your mother would suffer extreme hardship Now, pag na approve yon you have to go back to your home country doon po kayo magkakaroon ng medical and visa interview then babalik kayo po dito sa US as a uh, green card the Of course, the disadvantage ng Kuya Johan, unang-una, mahirap, di ba? Mm -hmm. Makakuha ng waiver dahil kailangan meron kong qualifying relative. Pangalawa, ano, papano, attorney, kung umuwi ako, eh, you know, kahit na-approve yung yung waiver ko, hindi ka makabalik ka agad. Meron akong, you know, a baby inaalagaan, may maganda akong trabaho di, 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 sa sa Silicon Valley, you know, yeah. or sa care home company. Yung know, papano ko, you know, babayaran yung aking mga mortgage or mga, oh, you know. But, but the, the good thing about the provisional lawful presence bar is you have to go home. Uh, it's a difficult process, but there's also a way out if you're not subject to 245I. Mm -hmm. Attorney, Meron kang binabagid kanina, there are, there are cut-off dates. There are dates uh, wherein itong date na ito ay kailangan pag-aralan natin uh, para alam natin na ikaw ay subject to the 245I. Anong date po ito, attorney? Ito yung pag-file ng uh, iyong petition, ano? Yes, yung pag-file ng petition, tandaan po natin yan, uh, either ang petition na po yan is family-based or employment-based or labor certification. Unang-unang cut-off date is December of 1990 1998. So, pag naka-file sa inyo ang petition before December of 1998, right? Uh, hindi mo kailangan ng physical presence, uh, physical presence in the US. 'Yun yung unang-unang titingnan po natin. Now, pangalawa would be yung um, before April 30 of 2001. So in other words yung life act kasi uh, kuya Johan, yung life immigration uh, act na pinasa ni Bill Clinton dati uh, nung, nung 1990 uh, uh, 1994 extend nila hanggang 1998 mm -hmm. and then i-extend nila nung uh, hanggang 2001 the difference dito kuya Johan, so 98 and 2001 ay yung 1998 hindi mo kailang i-provide nung uh, physical presence mo eh Okay. So, any anything that was filed before 98 okay kana as long as meron ka pang other uh, visa petition which is now available. Yung pangalawa would be uh, April 30, 2001, kailangan mo i-provide nito that you are here or you were here in the U.S. on or before December of uh, uh, 2000. So, dal mm -hmm. dalawang qualification yan. So, kahit meron kayong petition before 2001, kung wala po kayo dito ng December of 2000, hindi ka rin makapag-avail ng, ng 245i. So, those are the two very important dates uh, 1998 and uh, April 30 of 2001. But you need to be here in the US on or before December of 2000. Yan, okay, so magandang uh, kailangan uh, medyo you take note of those dates mga kababayan so you know if you qualify or not. Attorney, balikan lang natin, uh, this is itong mga petitions na ito na na-file before uh, those certain dates. Anong exactly what kinds of petitions ito, Attorney? Are these uh, family-based lang or pati yung mga uh, employment or any kind of petition ba? Any kind of petition, Kuya Johan, uh, which is of course either either family-based, preference category, right? uh I130 or or employment based uh, labor certification or yung I140. Now, tandaan po natin sa mga kababayan natin make uh, take note na ang applicability nito hindi po directly na kayo ang beneficiary. Right? So pwede po kayo ay uh, derivative beneficiary. So halimbawa ang tita niyo, petitioner po ang mother niyo noong 1980s or 1990s. Right? Alam natin na ang Let's say ang uh, petition for sibling sibling kuya Johan is 20 years, 'di ba? Mm -hmm. 1980 and then or, or married person is also about 20 years. So uh, ni Lolo, ang magulang po ninyo noong 1996. Right, uh, limba pinanganak kayo 1970. At that time, uh, you're only what? 70, 80, 90. No, let's sabi natin ang petition sa inyo is 1996 before 1998 at pinanganak kayo ng 1980. Right, so you are 16 years old at that time. So let's say na kayo ng 1996 2006 2016 dapat nakarating na kayo dito. Kaso nga lang namatay halimbawa yung lolo, right? So kayo po may kayo po kahit hindi po kayo ang direct na, na beneficiary, po, pwede pong papasok 'yon. So halimbawa nandito kayo at you know, nak, nakahanap kayo ng care home na nagpetition sayo at naging available na siya ngayon. Pwede niyong gamitin 'yon as a 245i para bang ano to kuya Johan para bang ito yung protection mo mm -hmm. for being overstay yun yung purpose ng 245i is a protection for your overstay or if you entered with an inspection sa mga kababayan natin uh, from the southern border right na cross the border na walang entry pwede rin gamitin yung 245i purposes so again take note that this applies Both for the family base, whether it's an immediately available petition or preference, and employment base kagaya ng I-140 or labor certification. Mm, mga kababayan ba natin, attorney, maraming nasa ganitong uh, sitwasyon? Marami, Kuya Johan, lalo ng mga Pilipino. Tandaan uh -huh. natin, mga Pilipino, you know, um masigasig mag-file yan ng mag petition as much as possible, you know, uh, dalhin lahat ang buong pamilya, di ba? Buong barangay. Buong barangay, buong pamilya, para man lang maakaahon din yung kahirapan sa Pilipinas or mabigyan ng mas magandang buhay dito sa Amerika, kahit matagal ang paghihintay, di ba? Uh, you know, pinipetition pa rin. At, at minsan, syempre, yung, yung process kasi, hindi mo natin namin control yan, Kuya Johan. Mm -hmm. And as we mentioned, it takes about more than 10 years, 20 years, at minsan kinakamatayan. Hindi lang yung petitioner, kundi yung, yung uh, also uh, principal beneficiary na mamatay. So yung mga yung mga apo, yung mga pamangkin na nandito na nag-overstay na titingnan yon, kasi bilang abogado ko yayohan kung ako ay nagko-consult sa mga mga kliyente or yun know, nagbibigay ng legal advice, tinitingnan ko kaagad diyan kasi kung tatanungin ko directly sila, may petition ka ba for 98? Is ever sasabihin na hindi attorney ka kararating ko nga lang eh, di ba? Last sila mm -hmm. ang dumating dito. So parang sasabihin na hindi tas tatanungin mo oh may kamag-anak ka ba dito meron ka bang titingnan mo na may lolo't lolo mo -lolo ba naging green card o citizen mm -hmm. di ba or anti mo ba naging citizen uh, sasabihin oh yes and yung auntie ko nandito 80s pa di ba yeah. nasa military yung tito ko or RN na nandito yung yung, yung, yung ano ko pinetition na nanay ko kaya lang nanay ko namatay na so doon natin doon kami papasok ngayon oh 245 ay ka so yun mm -hmm. ang kinaganda sa mga kababayan natin na mag-consult po kayo alamin ko ano po mga mga uh, nito mga beneficio sa inyo and, and in fact Kuya Johan isa sa mga discussion natin if I remember it right uh, yung adjustment of status in the US isa right. sa mga uh, discuss natin yung 245 very briefly at isa sa mga kababayan natin nakikinig from New York nalaman niya to and they called me and, and ang advice sa kanya ng isang abogado dun sa New York eh, hindi siya makapag-adjust and when he heard us nag-consult ka agad and now we filed green card application for him and nakapending na ngayon yung kanyang application. Wow, maganda. Kaya mga kababayan, uh, make sure uh, you uh, consult uh, uh, professionals you know, uh, para sa inyong mga uh, sitwasyon. Kamukha ng nang, uh, nangyaring yan, eh at least uh, nagkaroon po ng linaw, nagkaroon ng bagong direksyon ang uh, kanyang uh, immigration dito sa uh, Amerika. Uh, mga kaibigan, you are tuned in to uh, Immigration Law on your side right here at PHLV Radio. We're coming on to you every Wednesday night, 7pm. And kami ni attorney ngayon ay nasa Las Vegas. Nandito po kami sa PHLV Radio Studio. And uh, napag-usapan lang naman natin na uh, attorney na pagkukonsulta sa mga lawyers uh, especially sa ating uh, law firm. Let's remind our uh, listeners and the viewers kung paano po kayo makukontakt. We'll head over to a break. Pagbalik natin attorney, pag-usapan natin uh, yung mga eligibility requirements naman. What are the legal requirements para malaman natin na kayo po ay qualified for 245i Sa pagbabalik po ng immigration law on your side Reeves Immigration Law Group has been representing immigrants for nearly 40 years. Reeves Immigration Law Group has been fighting for its clients through experience and expertise. With immigration lawyers, you can access at reasonable fees even on Saturday. Payment plans are also available. Call us for your immigration solutions. We can do worldwide telephone and Skype consultations. Reeves Immigration Law Group, 1 800 795 8009. Reeves Immigration Law Group has offices in Los Angeles, San Francisco, China, and Philippines. See us at www.rreeves.com Reeves Immigration Law Group 1-800-795-8009 Alright, welcome back to Immigration Law On Your Side. We're coming to you from Las Vegas, Nevada. Dito po sa PHLV Radio Studio. Para po sa inyong mga sulat kung gusto niyo magpadala ng mga tanong sa ating programa 3909 South Maryland Parkway dito po sa Las Vegas, Nevada Suite 250 Immigration Law on Your Side Puntahan din po ang website ng ating uh, mga kaibigan From Reeves Immigration Law Group That's www.rreeves.com Or reevesimmigration.com Attorney, before we head it over to a break uh, Bagyang naitanong natin Ano po kaya ang mga eligibility requirements Para po naman na malaman ng mga kababayan natin Na sila ay qualified para mag-apply sa 245i? Yes. Number one, Kuya Johan, ang uh, beneficiary siya ng qualified uh, immigrant visa petition. As we mentioned, uh, ito ay uh, family-based or employment-based. That's number one. Number two, uh physically present in the in the United States on or before December 21 of 2000 uh kung ang petition sa kanya ay nakafile on or before April 30 of 2001 or hindi mo kailangan ng physical requirements ko ang petition ay nakafile before January of uh 15 of 1998 mm -hmm. uh pangalawa magbayad sila ng penalty fee na 1,000 Isang libo. Isang libo. Mm -hmm. So, yung ibang kababayan natin, oh, salamat, buti na lang, you know, hindi every year. <laughs> Kasi kung, kung sila ng 15 years, 15,000 thousand laking bagay yun. So, it's a one-time payment of 1,000. No? Uh -huh. Pangatlo, uh, physically present in the United States pag sila nag-apply ng green card. Pang-apat, uh, visa is available. So ibig sabihin ko Johan, hindi nila gagamitin yung petition, di ba? Na na 245. Uh, five? Uh, hindi na natin gagamitin 'yon. Na, yung yun, yun yung basis ng green card, hindi po 'yon. Dapat meron pa kayong isang petition. Let's say pinetition kayo ng inyong employer, di ba? Na available na siya ngayon or ni repetition kayo ng nanay niyo kasi yung petition niyo dati nung 80s or 90s ay eh, sa lolo. Mm -hmm. Right? So ngayon pinetition kayo ng nanay dahil sa uh, as we mentioned, either nag-age out kayo, hindi kayo nakasama dun sa petition at that time. So, uh, meron ng available visa. So, in other words, ngayon, ang, ang F1 is, ang pinaprocess na ngayon, Kuya Johan, is parang 8 years, diba? So, parang 2015, what, 15, 15 ang pinaprocess kung nasa US ka. Right? So, yun, dapat may visa availability na sa'yo. Hindi mo pwedeng gamitin yung old uh, petition. Ah, uh, syempre, selling requirements is inadmissible po kayo. Ibig sabihin, kahit mayroon kang 245i, may visa availability nandito ka sa US, kailangan din po kayong uh, inadmissible, meaning wala kayong other grounds of inadmissibility. Ibig sabihin po noon, wala kayong criminal records that will disqualify you to get your green card or wala po kayong misrepresentation, mm -hmm. you know, that will also disqualify you for a green card. Otherwise, kailangan po ninyo ng waiver. And of course, it warrants a favorable exercise of discretion. So, 'yun po 'yung mga requirements para sa mga kababayan natin uh, mag, na gusto mag-avail po ng 245i. And ano and, naman po, attorney, ang mga documents na kailangan nilang uh, maiprepare, maiready o kaya maitago? Kasi sa sobrang tagal ng prosesong ito, ano ba ang dapat nila in, uh, na document na itinatago nila para pagdating ng panahon na kailangan na silang mag-adjust uh, using the 245i, ay readily available ang mga documents na ito? Very important, of course, of course Kuya Johan, yung proof of 245i. Right, mm -hmm. so sasabihin mo mayroong petition before 98. Aha. Tata -tata mo na saan. Right, so makikita ngayon ang petitioner is si Juan de la Cruz, ang beneficiary is Ma Maria de la Cruz, e ikaw si Pedro de la Cruz. So papar mo i-coconnect yun, <laughs> right? So hindi, wala ka, dun sa, wala ka sa petition. So i-keep mo yon kasi si Maria de la Cruz ay nanay mo. So i-provide mo lang na si Maria anak siya ni Juan mm. at ikaw ay anak ni Maria. So you have to document that Right? So, kung direct po sa inyo yan, na pinetition po kayo ng kapatid nyo, kailangan po natin yung petition na yan. Pangalawa, kailangan po din ninyo yung proof of physical presence kung ang petition ay na-file sa inyo before April uh, 30 of 2001. Ano po yung proof of physical presence nyo sa Amerika? Very important yan. Uh, unang-una, yung proof of entry nyo. Uh -huh. At that point, Kuya Johan, yung I-94 is very important. Diba? Merong yeah. tinatatakan po yung passport, ini e, po kayo ng small piece of paper. Ngayon po, ang I-94 ay e, makikita na lang sa website ng you know, CBP. Uh, of course, merong form din yan, yung I-485A, you know, na kailangan yung fill upan. Andito po yung mga reasons why you need the 245I. Siyempre, che check po ninyo yan that you overstayed your visa or you violated the terms and conditions of your employment, you entered without inspection, you have worked without authorization. And then of course, yung penalty fee. Kailangan din ninyo i-prepare o i-submit siyaan doon sa inyong uh, application. Proof of uh, physical presence, pwede po ba dyan attorney yung, oh ito, meron akong certificate of employment, nagtrabaho ako ng ganito katagal dito sa kumpanyang ito, kaya meron akong property na ganito, tumira ako dito. How do you prove that? Yes, it's very important kuya Aside from the I-94 that we mentioned. Uh, kailangan din natin yung mga proof of uh, other other government issued documents. Very important mm -hmm. yan. Kung meron pa kayong DMV at that point, right? Um, Maganda i-present yan. Uh, or siguro yung mga bank statements, right? Yeah, uh, yeah. Kailangan din, din yun. Kaya lang kasi yung mga kababayan natin, you know, in the 90s or you know 2001, baka hindi pa nila you know um, alam so so probably baka itapon na nila mm -hmm. pero importante yung yung mga uh, government uh, issued kagaya ng driver's license or taxes, Kuya Johan. Marami sa ating mga kababayan na kahit walang social security o nakakuha ng social security in the 90s, madali kasing kumuha noon, di ba? Um, you know, nagbabayad sila ng taxes, so pwedeng kudin sa IRS yon um, yung tax transcript nila, yung W-2, or balikan yung kanilang employer at hihingi ng, or baka may naitagong paychecks or certificate of employment. Or kung walang-wala talaga, pwede rin affidavit mo na papano ako nakapasok sa Amerika, ito yung I-94 ko, right? Kasi mm -hmm. mahirap talaga, Kuya Johan, lalo ng mga takot, You na know, overstay, walang ginawa sa buhay, nagtrabaho nga pero under the table naman mm -hmm. or ibang pangalan. So it's really hard to to get all those documentations as we you mentioned. Pero may mga client din kami na nagsusubscribe ng mga alam mo yon mga uh, magazines or readers digest at that time nakapangalan sa kanya pwede yon nandoon yung address oh, pwede pala yon oh pwede, pwede mong i-prove yon kasi kung walang wala talaga right aside from your statement mo kasi is a kind of self-serving or statement na magulang mo yeah. Yeah. right pero also of course very important yung I94 kasi that that is the reckoning point na nandito ka na hindi ka na nakabalik, di ba? Or hindi ka na umuwi nandito ka ever since na dumating ka sa US. Kaya yeah, pala yung mga ibang kababayan natin, uh, kahit sa tagal-tagal ay tinatago yung mga kung ano-anong dokumento, mga resibo, mga you know, whatever, you might need that in the future. So, uh, ito, malaking bagay din pala ito. Attorney, um, may lang, tulad nung napag-usapan natin before, we talked about uh, uh, if there are certain other problems, like for example, you've had a, a while here, you had a criminal history, meron kang uh, fraud or misrepresentation. How does this affect your eligibility uh, para mag-adjust uh, mag using 245i? Yes, maraming uh, may misconception ng ating mga kababayan na pag 245i ka, okay ka na. Di ba? Mm -hmm. Napapatawad na lahat. So, reminder sa ating mga kababayan na nakikinig na ang 245i, ang pinapatawad lang dyan po ay yung overstay nyo, yung pagtatrabaho nyo, walang work authorization or entered without inspection po kayo. Um, yung other grounds of inadmissibility kung mayroon po kayong criminal records or criminal cases or conviction of uh, you know serious criminal conduct hindi po kayo pwedeng mag-adjust right mm -hmm. uh, unless you know mayroon kayong waiver uh, mayroon pa rin kayong qualifying relative who would suffer extreme hardship so may magulang po kayo ganun din po yung sa misrepresentation or fraud so kung pumasok kayo under a different name sabi yeah. mo attorney, oh, mayroong yeah. petition uh, ibang pangalan ang gamit ko dahil hindi ako makakuhan ng ng visa under my own real name. Okay. So ginamit ko ang pangalan ng aking pinsan, you know? So ibang pangalan ang ginamit ko. In that situation, kahit may 245i po kayo, hindi po kayo pwede mag-green card kung wala po kayong qualifying relative na parents who would suffer extreme hardship. Now, sa mga kababayan natin, in other words, kung employment based ang basis ng inyong petition ngayon, right? So petition po kayo ng hospital ng Uh, a care home company or any any company at available na yung visa nyo but unfortunately kahit 245 ay po kayo kung meron kayong fraud, misrepresentation and crimes hindi po kayo makapag-adjust dahil kailangan po nyo ng uh, qualifying relative for the 601 waiver and you have to prove that qualifying relative would suffer extreme uh, hardship kung kayo po ay madinay na inyong adjustment of status. And uh, that uh, waiver na napag-usapan na rin natin, attorney Yan, in our previous episode, di po ba? Kaya mga kabigan, hanapin lamang po sa ating uh, uh, page uh, ng BHLV Radio at saka sa uh, Reeves Immigration Law Group, yung iba pang mga episodes po natin na napag-usapan na natin ang iba pang mga kadikit na, na issues regarding uh, immigration. And uh, sa YouTube po natin, meron na pong playlist dyan na na yung lahat ng mga episodes. Episodes ng uh, Reeves Immigration Law Groups uh, Immigration Law on your side. So uh, hanapin lamang po yan. And also on our Amazon Fire. Uh, TV uh, channel. So, uh, attorney, uh, kung meron pong mga tanong ang ating mga kaibigan at uh, mga kababayan regarding uh, 245i, uh, saan po sila pwedeng magtanong uh, at uh, sino po ang pwedeng tawagan nila sa ating uh, law firm, sa Reeves Immigration Law Group? Yes, at Reeves Immigration Law Group po kami. Kami po ay immigration lawyers and immigration law specialists. Uh at ito po federal uh, law kuya Johan so kahit nasan po kayo dito sa US uh, we practice immigration all throughout the US mm -hmm. and all throughout the world in, when it comes to application ng mga US embassies you know mm -hmm. uh, you just call can call us at the number provided here for one five contact us, us at our website at www. Uh, uh, rivesimmigration.com or Uh, Pwede po kayo mag-subscribe sa aming newsletter Newsletter then dahil nagbibigay po kami ng uh, updates every week. Uh, we try to give updates every week. Uh, like nyo po ang uh, may mga social media, uh, kagaya ng Rives Immigration Law Group and my personal uh, immigration updates, which is FJD sa uh, uh, Immigration Law Attorney. Uh, of course, dito sa ating uh, uh, PHLV Radio, bakitig po kayo. Uh, weekly po ang aming programa. Um, of course, you'll be talking to one of the uh, immigration lawyers. Uh, we are located in San Francisco where I am based. Uh, meron din po kami sa Los Angeles, sa Mak Makati. Uh, meron din kami sa China. So lahat po ng mode of uh, communication ko, Johan, just to reach out to us and to you, uh, meron po tayong um, uh, nito yung Zoom conference. Yes. Kinagawa po natin yon. Uh, para lang you know, mabigay sa inyo ang, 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 ang advice kung kinakailangan po. Hindi dito Miguel ang uh, pagbibigay ng serbisyo publiko ng uh, Reeves Immigration Law Group kahit po nagka-pandemya. Nandito kami ni Attorney Disa sa ating immigration law on your side. And of course, the information that we uh, air here on this program is uh, for informational purposes mga kaibigan. Kaya kung meron kayong mga tanong na specific para sa inyo, ay mangyari po lamang na tumamag sa ating mga kaibigan sa Reeves uh, Immigration uh, Law Group. Attorney Uh, medyo na-miss ka namin dito sa Las Vegas. Ah. <laughs> <laughs> kaya kailangan ko pumunta dito, Kuya Johan, dahil siyempre iba pa rin yung in-person. Yes, yes, in-person. Pero nabanggit mo yung in-person na yan. Meron ng in-person ding uh, uh, consultation sa Reeves uh, Immigration Law Group Meron na po uh, in-person sa lahat ng offices po namin. Uh, just make sure that you bring with you your vaccination records or proof that you are negative you know within uh, the last two weeks, uh, negative ng covid Uh, otherwise, uh, available po tayo by Zoom and by uh, phone. All right. Uh, maraming mga actually nakalimutan itanong kanina nung uh, sinasabi niyo na this is a federal practice and everything. Marami mga nagtanong sa atin attorney uh, for those who'd like to uh, have uh, uh, their uh, their uh, cases or or yung mga immigration na plans nila uh, gustong kumonsulta pero nasa ibang bansa sila. Meron tayong kasing bagong programa uh, ito maraming mga OFWs attorney. Ano? So, ay, kung meron silang mga transactions sa mga embassies uh, worldwide. Pwede po ba nating matulungan sila sa kanilang mga tanong? Yes, Kuya, Yon. Part of our practice is we do consular we call consular processing mm -hmm. either uh, employment based or family based. So we help uh people, you know, process their their visa applications uh, and also documentations and Of course part of the service is we prepare them before they go to the interview. So worldwide mm. po tayo yan. Yeah. And of course kung nasa Pilipinas po kayo or you, you decide na o oh, sa Pilipinas sana ako magpa-interview, may Makati office din po kami uh, who will assist you sa lahat ng mga documentations and preparation for your visa interview and visa application. We've had some inquiries from uh, Oman, And uh, also sa Hong Kong, nagtatanong sila. So they will be contacting uh, our law firm. Mga kaibigan, again, uh, uh, Reeves Immigration Law Group uh, based in San Francisco. They have an office in uh, the LA area. Meron din dyan sa Pilipinas, sa Makati, and of course, uh, sa China. Attorney, nandito ka na rin lang naman. Bigyan kaya natin ng update ang ating mga uh, taga mga viewers. Ano po bang nangyayari na ngayon sa immigration, especially now na medyo sa tingin ko medyo no, bukas na at uh, medyo dumadami na. In fact, nandito ka for uh, for for uh, for a hearing or something. So, uh, attorney, mabigyan natin ng updates la. Yes, yun ang sasabihin ko kuya. Johan, handle puspusa ng ating mga appearances ngayon. Puspusa. <laughs> at uh, you know, uh, ano ba nito? Yung parang kayod ng kayod or uh, may may tawag 'yan ng nung kami na parang klagare, di ba? Klagare. Uh, yeah. hearing dito, appearance dito, hearing dyan. So, puspusan na po ang ating mga appearances dito sa Las Vegas. In fact, uh, one of the attorneys here just was here also last week, right, for three days. And then ako ngayon is another two days. Uh, so, open na po ang uh, USCIS and Immigration Court sa mga Uh, hearing although may mga backlog pa at marami naghihintay sa so, mga naghihintay na may interview right uh, malapit na po ang interview niyo lalong-lalo na yung applications niyo were filed before the pandemic mm -hmm. so yun na po ang tinatawag nila uh, hindi lang po citizenship ngayon kundi Uh you know, some marriage-based, employment-based uh, um, uh, interviews nagtatawag na po sila ngayon. Although requirements pa rin kuya Johan to make sure that you are vaccinated and of course it's also a very important update sa mga kababayan natin regardless of your religious belief, probably an exception, no? Pero kung kayo po nagsik ng green card dito sa US through adjustment of status or immigrant visa abroad, uh, requirement na po ngayon, aside from the medical exam that you have to provide a vaccination, COVID vaccine records, requirement po 'yan. Otherwise kung ayaw po ninyo magpavaksin because of some religious or moral grounds, kailan po kayo mag-file ng waiver which is additional fee, hindi lang po para sa abogado, kundi pa din sa sa filing fee. So may filing fees din po yan. So hindi natin alam how immigration will treat you waiver. Kasi nabanggit natin, Kuya Johan, sa mga previous episodes natin, ang pagkuha ng waiver for crimes and misrepresentation, ay eh, medyo mahi mahirap yan, di ba? Yeah. Mahirap yan, kailangan mo na abogado. But I'm not sure about refusing to do the COVID and seeking an exemption or seeking a waiver. So ito yung mga current updates po natin sa uh, US immigration. Naghintay pa rin natin hanggang ngayon kung magkaroon po ng immigration reform. So what's out? Kagaya ng 245 ay Kuya Johan, nung paro ni Clinton, yun know, ang ilang beses niyang in-extend Eh. Na-extend mm -hmm. yan, dalawang beses, tatlong beses until 2001 and people were hoping na yun know, na ma-extend yan eh 2001 2020 20 years na wala pa. So ang hope natin ngayon is uh, under Joe Biden's uh, leadership magkaroon ng either immigration reform or, or something that would help yung mga patakal na nag-overstay, ba diba? So lalo na yung ating discussion ngayon na 245i is really a good idea makababayan, remind natin na mag-consult po kayo dahil hindi ho madali ang uh, uh, 245i at kung wala kayong kopya ng petition pero alam nyo na sinabi ng magulang ninyo na pinetisyon kayo ng lolo ninyo or tito or tita ninyo, we, there's a way for us to find out. Yung Freedom of Information Act, we can probably seek that, you know, request the records of a deceased person or of, of your grandparent of your mother's petition to find out na meron kang 245i because as of now kuya Johan lahat ng mga mga visa availability mabilis na eh di ba yung mm -hmm. yung sa family base na dating 15 years ngayon parang 7 6 years 7 years na lang and also hanggang ngayon mga kababayan yung employment base eh, available pa so take advantage niyo yan kung kayo po ay 245i Okay, so mga kabigan Napaganda na pala ng mga updates sa uh, ngayon ano attorney at medyo nanunumbalik na sa normal. Uh, yung mga embassy natin attorney, like for example in Manila, kumusta kaya? There are also uh, calling for interviews already Kuya Johan. Ah, okay. uh, yung mga immediate relative as we mentioned, yung mga magulang, yung asawa at anak, yun ang priority nila as of now. Uh, marami na yung mga clients na natatawag ng interview. Yung mga preference category, alam po natin na ang tagal yung hinintay, di ba? 10, 15 years, 20 years pa paghihintay ninyo nasa dulo pa rin kayo mm -hmm. ng interview. So bihirap pa ang ini-interview nila yun. Pero i-remind natin 'yung mga listeners natin na if there's a reason for you ask or for you to expedite the case dahil ang petitioner po ninyo ay um may edad na, right? Nasa 90, you know, 80 at may may medical condition that can justify you you know to expedite the case then you should do it kasi uh, ina-acknowledge naman po ng embassy yan at tinatawag naman po kayo sa interview just need to push and to let them know that you know your petitioner uh, has medical condition okay All right, so we will see you here in the United States, mga kababayan. And uh, abangan lamang po ang mga susunod pang mga episode ng immigration law on your side because I'm sure uh, marami mga bagong developments uh, na uh, darating. Attorney, uh, before uh, we go, uh, baka meron po kayong mga announcements uh, sa uh, Reeves Immigration Law Group or in San Francisco in general kung meron mga activities po kayo doon. Uh, malapit na <laughs> This is uh, US immigration uh, Kuya Johan Alam natin Sa Pilipinas naman Marami sa atin Of course Mga audience natin Mga Phil-am Mga Filipino yeah. Filipino citizen Malapit na pong election Hindi po tayo namumulitika Pero part of the Dual citizenship Kuya Johan Kayo po Kung kayo po Dual citizen at Filipino Or lawful permanent resident alam ko in-extend yata ng uh, US consulate no A Philippine consulate in San Francisco para mag-register para bumoto right mm -hmm. so right. para sa mga marami sa atin pa rin kagaya ko 90% of my family na sa Pilipinas pa diba or let's mm -hmm. say 95% uh, marami pa tayong kaibigan, kamag-anak you know, kakilala sa Pilipinas that we care about dahil siyempre yan ang bayan sinil sinilangan natin at malapit na pong ang election right <laughs> bumoto po tayo at uh, you know tingnan po natin sino ang qualified at uh, magaling na kandidato para mamuno ang uh, sa ating bansang Pilipinas for the next ano six years ba six years ulit, yeah. di ba? Good luck po sa inyo at sana boboto bu rin kayo kagaya ko. You know, uh, I'll try to vote and but of course I'm not going to uh, influence you um, or give you my my expertise on who is who would I vote for uh, <laughs> Philippine president. But yun lang po, boboto po tayo sa Pilipinas malapit na po ang election. All right, uh, Attorney Marami Marami, salamat and it's uh, nice uh, seeing you again here sa Las Vegas uh, simula po nung uh, nag-pandemic eh, siguro pang, pangalawang beses niyo lamang po ito yes, dito Yes ano? this is the second time Wow Pero mga kabigal alam nyo namang hindi tumigil ang ating uh, pagbibigay ng uh, information sa inyo uh, kahit via Zoom ng mini attorney uh, we religiously uh, held our immigration law on your side so maraming maraming salamat po sa inyo attorney and sa Reeves Immigration Law Group and sa inyo po mga kababayan na uh, nakatutok at uh, pat palagi pong uh, nagshe ng ating mga uh, programs Maraming maraming salamat po. Attorney, again, thank you. And uh, baka meron kayong uh, last words sa ating uh, mga listeners? Uh, maraming salamat, Kuya Johan, for having me here. this a public service. And again, sa mga kababayan natin may maraming tanong. Uh, pwede po kayong uh, tao nito magtanong dyan sa aming uh, Facebook. You know, pag nilay po natin to. Uh, we'll try to respond to you or set you an uh, appointment. Pwede nyo sabihin na napakinggan po nyo kami sa PHLV Radio. Pwede po natin i-waive ang consultation fee pag sinabi po ninyo yan para mabigyan po namin kayo ng uh, advice tungkol sa U.S. immigration. Maraming maraming salamat, attorney. Well, guys, we will see you again next time here at Immigration Law On Your Side from PHLV Radio and Reeves Immigration Law Group. Ingat po kayong lahat and we will see you next time here at PHLV Radio. Reeves Immigration Law Group has just brought you. Immigration Law on Your Side. Wednesdays, 7 p.m. Pacific on PHLV Radio.